Ano yun? Pro developer yan naman. Ay, tapit tayo kaya. Ito, developer ito. Ikaw ka rin dyan, sir. Singapore. Kaya pabis na lumipat. Kaya, EO. Kaya, magbahag niya bukas. Developer on-site ka rin, sir. Sorry. Kaya, work from home. Kaya pabis na lumipat, EO. Kaya pa, kaya mapapiring dyan eh. Madagdagan lang. Madagdagan lang rin EO Pampanga. Pero Tagalog yan. Tagalog yan. Ha? Hindi dito Tagalog lang ko pa kayo. Hindi ko mo. Ay, kilala ko lang. Bonus na na yan. Pwede dilo na. Oo, marami kasi po na kagi. Wala mo daw wali je. Hindi ka ako tanan yung Parehas na pala. Tala na ako tayo. Pagkain padakit. Padakit. Dati hanggang 11 naman ng jeep yan nasa. Bakit? Ako na balo eh. Hindi na ako mo din alam ulit yan ni Pero, Becky. lalo ka naman mag-take out ako. Wala kasi. Hindi na ako mabangan. Wala. Wala din ba? Kaya ako malapit man ibaw. Baba. Ano yun? Papapura ko gano'n na sa. Salo kaya sir? ito rin ano kasi pati Salo balo kaya. wala tayo ng atat ko ka rin guys. Oh. Kaya mo na ako eh. Ayun lang yun. Ito dyan. Ha? Kaya na ako sa Pero sa tingin na naman. He helps getting used to perfectly made players. You are ready to try watching the podcast on the big screen? With Spotify Connect, you can amplify your favorite tracks by listening to connected speakers, game console, smart TV, and other smart devices. Perfect for making music part of your everyday. To learn about more features, check out the Spotify tips and tricks site. Kasama daw yan. Sa pag-aartista daw.
Sige. Diba? Action. Okay na. Okay na. Hindi ko na. Tama? Naumangan. Kaya naman yung oras na. Wala na akong gana. Hindi, salahin na tayo. Karlawin kaya pa ko na ako. 24 hours lang ang natin kaya. Balo last trip kasi dati magaral ko Hindi eh. kaya. Tama na. Pangalan. 24 hours lang kayo. Ipora, punta naman yung pangalan eh. Silog. Ito Ares. Maano ka rin, madaling araw pa.